Ang apat na magsik sa rehas ng pait at tinta ng pag-ibig. Ako si Balagtas na nagmahal, nagdusa, dahil sa paniniwalang ako ay babalikan. Pero walang karapatan ng isang mahirap na katulad ko na maghusga sa mayaman na katulad ni Mariano Capuli na umaga ko sa aking sinta. Ako'y nagmahal, pero wala akong magagawa sa kapangyarihang wala ako. Kaya sa rehas ng piitan, ang aking luha ay naging tinta ng pagbabago. Sa dusa ng piitang likha ng lilot sakim, silyang inirog, sandigan, sa gitna ng dilim. Albanya'y Pilipinas, na pilit pinaluluhod ng pamahalaang katarungay sadyang lumubog. Kalamkoy itak. Sa tulay liliyab ang himagsik. Sa gitna ng dusat luhang dumadaloy. Ang lilot gahaman siyang may tuloy. Banal na aral ay tila na baon. Sa dusa ng pusong sa pilitang amoy. Hustisya'y nasaan sa dusa ng kahapon. Dito nagsimulang mag-alab ang galit sa aking sawing bayan, kung saan ang aking katarungan ay nilalamon ng dilim at kasakiman sa loob at labas ng bayan kong sawi. Kaliluhay siyang nangyayaring hari, kagaling at bait ay nalulugami, iniinis sa hukay ng dusat bighati. Ang boses ng api ay aking isinisigaw sa gitna ng katahimikan. Hindi lamang puso ko ang winasak na mapang-aping pagkakataon, kundi ang dangal ng lahing pilit ibinabaon sa bawat taon. Ang magandang asal ay ipinupukol sa laot ng dagat ng kutyat ligatong. Balang manggagaling ay ibinabaon at inililibing ng walang kabaong. Ito ay patuyang awit sa pamahalaan na tanging alam ay mang-abuso. Mula sa maling pamumuno, dumako ang aking ploma sa tahanan. Doon sa maling pag-ibig na nagiging ugat ng kahinaan. Ang laki sa layaw ay karaniway hubad, sa bait at muni, sa hatol ay salat. Masaklap na bunga ng maling paglilingap, habag ng magulang sa irog na anak. Sapagkat ang batang walang disiplina ay sa hirap ng buhay magkakalat. Ang taong nasanay sa luho at laging nasa kandungan ng aliw ay madaling mabuwal kapag ang tadhana ay sadyang naging giliw. Ang taong magawi sa ligaya't aliw, mahina ang puso't lubhang maramdamin. Inaakala pa lamang ang hilahil ng daratnay, di na matutuhang bathin. Ang labis na pagmamahal ay nagiging lason sa diwang dapat ay gising. Sa maling tawag na bunso at likong pagmamahal ng magulang, ang kasamaan ng bata ay sumisibol at nagiging maling hakbang. Sa taguriang bunso't likong pagmamahal, ang isinisama ng batay nanunukal. Ang iba marahil
sa kapabayaan ng dapat magturong tamad na magulang. Ang batang hindi naturuan ay magiging pasakit sa bayang minamahal. Tumagos ang aking himagsik sa pader ng paniniwala o pananampalataya. Pinagtagpo ko ang Moro at Kristiyano sa gitna ng pagdurusa. Si Aladdin, bagaman di binanyagan, ay may gintong kusa. Iniligtas ni Aladdin ang Kristiyanong si Florante sapagkat sa mata ng Diyos, ang lahat ay pantay-pantay at may halaga. Ipinapakita ko sa awit na ang kaaway ay hindi ang ibang pananampalataya, kundi sariling kauri, na gaya ni Adolfo, puno ng masamang kathak. Pag-ibig sa kaaway, ang banal na aral na aking itinataguyod. Sa madla, taliwas sa mga koridong, ang nais ay laging mapabinyag ang iba upang ang bawat tao ay magsamahang mabuti at magmahalan ng kusa. Nilabanan ko rin ang nakasayanang takbo ng ating panitikan na puno ng milagro at buhay ng santo ang laging laman ng isipan. Ipinakilala ko ang Florante at Laura na may ibang kaparaanan na iiba ang aking estilo dahil sa dakong pulihan ng kwento ako nagsimula. Matatayong ang kaisipan, balot ng asal at aral na pang matagalan. Ngunit sa likod ng bawat titik, may isang mukhang hindi malilimutan. Si Celia, ang dahilan ng aking pinaglalaban. Ang bawat himagsik na aking binuo ay para sa kaalaman ng mga Pilipino. Ang mamamayan at ang pag-ibig ko ay nagbigay buhay sa Florante at Laura. Ang nagsilbing gabay ng aking puso, isipan, kahit ako'y nasa piitan. O Celia, ang larawan mo ang nag-udyok na ang pluma ay igalaw sa gitna ng aking pagdurusa. Inisip ko rin ang mga mamamayan. Ang pangalan mo, o Celia kong mahal, ang tangi kong hiyaw, itong di matiis na pagdaralita. Dahil sa iyo, o nalalayong tuwa, ang siyang umaakay na ako'y tumulak. Awitin ang buhay ng isang naaba. Ang Florante at Laura ay naging obra maestrang tiniting. Isang alay sa sinta na naging boses ng bayang sa katarungan ay nananabik. Sa bawat titik na dumanak mula sa luhong nanunuyo, ipinipinta ko ang dusa ng pusong bilanggo, bigo. Ang kay Celia ay hindi lamang tula, kundi huling pagsamo. Nasa gitna ng kadiliman, ng gubat at gapos, ng gulo, ang hirap ko ang siyang naging mitsa ng tula kong ito. Ang aking mga salita ay hindi natili sa wikang Tagalog lamang. Balang araw, ito ay maisalin sa ibang wika. Ito ay himagsik at tinig sa ibang mga bayani sa Pilipinas, sa iba't ibang lingwahe, gaya ng wika ng Ingles, Pranses at Aleman at iba pa. Ang awit ay narinig sapagkat ang katotohanan ay walang hangganan kahit saang panig. Ang mga himagsik na ito ay manatiling buhay at laging hayag. Ang bawat saknong ay hindi lamang tula o awit, kundi isang laban sa malupit na pamahalaan, laban sa hidwang pananampalataya,
laban sa maling kaugalian at laban sa babang uri ng panitikan. Isang manifesto ng kalayaan na sa bawat puso ay dapat gumamit. Ako si Francisco de la Cruz Baltasar Balagtas, na nagmula sa pait ng pigitan. Nag-iwan ng sining na magsisilbing gabay sa inyong kinabukasan. Ang aking himagsik ay sa inyong mga kamay ko na ipapasa. Maging matapang at maging tapat at laging maglingkod sa masa hanggang sa muling pagsilang ng isang bayang tunay na malaya.